Okay naman po. Pogi pa din. <laughs> Young and pogi. Yes. <laughs> Praise the Lord. Hi, Reg. Good evening. Hola, good evening. Hola, hola. Hola, chica. po. Si Sino to? Si Sister Reggie po from Texas. Ay, ako. kala ako si, Mini. Oh. si Tita Fe. Ay, Tita Fe. Hi, good evening. Hi, Tita Fe. Kaya lang... wow, bro. <laughs> <laughs> po? Asa Mabuti. si Mini. <coughs> Ganda ng bahay niyo, red siya. Ay nakita niya. <laughs> oh I am I'm, I'm so glad na na ano na siya na na dedicate na no ni Pastor Esper. Uh, Oo, nga eh kasi ano biglaan lang <laughs> birthday ni Mother. Eh sabi ko Pastor nandito na rin kayo dedicate na. Oo nga, bakit hindi? Wala, wala, kaya wala. Bigla lahat. Kukabi kami lang. Ayos yun. And, uh, at this, eh, malapit ba si Pastor Hesper sa inyo? Ilang oras ang ano niya? Uh, one hour away. Pastor. Ah, malapit lang. Uh -uh. Sa ano ba siya? Sa area? Sa ano siya? <coughs> Baytown. Sa Baytown. Baytan oh, Baytown. Saan si Sister Mini? Ah, hindi ko alam eh. Nasa kabila at ang kwarto. <laughs> okay. While waiting for others. Sige, okay, let's start na. Para makarami tayo. Pastor. Oh. Anong ibig sabihin ng kita-kits? Ano yan? Ah, kita-kita tayo. <laughs> Ah, ganun. Oh. <laughs> Ay, ano mga salitang, po, salitang oh. mga kapataan, pinapaikli nila. Sabi <laughs> ano kaya ang kahulugan ito? Ha? Apo. Ano yan? Parang ano yan, yung mga salitang kanto na pare, naging erap. Parang ganun. Kita-kita. <laughs> mm -hmm. Mm-hmm. -kita, Paikli parang... yan ngayon eh, lalo sa text. Oo. <laughs> oh. Parang may commercial yan eh, Kit, Kita Kits sa McDo. Parang ganun. Parang Let's Meet Up sa McDonald's. Parang ganun. Mm. sa so, matagal na pala kayo na-intriga kung ano yung Kita Kits. Gusto na yun ako chance magtanong. Sige po. Uh, Sister Reggie, pangunahan mo tayo sa panalangin. Po. Panalangin mm -hmm. tayo. Amen. Oh, sige po, manalangin tayo. Praise God, Lord. We thank you, Lord, for this moment, Lord, that we gather to to fellowship and um, to to study about your word. And we pray that you will bless us, Lord, give us wisdom at ma dalangin po namin na magkaroon din po ng mga may mga tao pa pong sumunod para makarinig pa po ng iyong salita. Maraming salamat po sa opportunity na ito, Lord. Uh, in Jesus' name we pray. Amen. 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 Good evening. Happy Friday. It's been a while. We had a Christmas break. So medyo matagal-tagal tayong nawala. Anyway, we're back in business. Medyo busy. Busy sa mga panahon ngayon. <laughs> busy. <laughs> I know. So, so busy. Yeah, ah sobrang busy kasi uh, back to school. Uh, meron na ano, naman. Ay, hindi ano, ano lang naman ano? Online. Hmm, online. Oh. Uh, back to school ako eh. So, madaming Ay, masangin. ikaw pastor, ano? Uh -huh. Oo, ako back to school. So, Ano yan pastor? Sa master masterala ano mo? Course. Ah, hindi po. Yung sa Nazarene Bible College, yung aking requirement for my final ordination. So, oh, I need to finish Congratulations, it. Congratulations, Pastor. Tataas ng grade niyo eh. <laughs> Praise the Lord. Ano <laughs> lang? Ano hindi siya, eh? na, na ni Pastor eh. Six, Tinanong seven. ko nga si Pastor Jeff eh kung palaging valedictorian eh. Yung <laughs> <laughs> tataas mo lang grade eh. Six oh, subjects na lang, makakat oh. matatapos na. <laughs> Good evening, Amen. Sister Fe. Good evening, Pastor. Pastor. Gandang gabi po, Sister Pepot. Andiyan si Sister si Reggie. Gandang gabi. Andiyan Hello, si Sister Tita Fe. Fe. Yeah. Hi, Tukaya. Pareho <laughs> pala kayong Fe. Oh, uh, um, Tukayo. <laughs> Mamimiss namin kayo sa Sunday. Oo okay. nga. Uh, Umimiss mm -hmm. namin kayo, tita. nagka-church like, like, na po ba kayo? So, yeah, open na. Oh, pero optional. Uh, for those na gusto sa bahay, sa bahay, kung gusto naman pumunta doon, pwede rin. Uh, malaki naman yung simbahan. At uh, pwede mm -hmm. talagang humiga at mag-social distancing. Mm -hmm. <laughs> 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 pero syempre, sa tagayin ni Tita fe mas maganda yung magsigurado na tayo. <laughs> uh -huh. Pero, Tita fe available na po yung vaccine 65 and above. Alam ko eh 64 lang kayo. Pero balita <laughs> <laughs> uh, ko kahit sa Ralphs pwede na daw pumunta para makakuha ng vaccine. And something to think about. Ah, pasto <tinyo> tira tira Tinatanong ko Sister Jessie, sabi niya, oh, ay, si Jessie, sabi niya, okay naman daw. mm at ang pagbabaksin naman ay isang personal na desisyon. So, kung mas makikita niyo po na ma-outwe uh, ma yung yung uh, kumbaga risk na kaysa magkaroon ng COVID or yung side effects ng baksin, eh, that is something na personal na na ng mga tao. So, siyempre, saan ka mas safe no? Eh, ako ko tatanungin, eh, siguro mas maganda magpa-vaccine para ano, para mas masana, mas, ano, mas uh, malaki yung chances ng survival. Anyway, pag-usapan natin ngayon, uh, naniniwala po ba kayo na ang Diyos natin ay parehas lang simula ng yes. unang panahon? No? Yes. Hanggang ngayon at ah uh, hanggang sa henerasyon uh, ng mga anak natin na uh, kung kailan wala na tayo. Uh, pag-usapan natin yung sameness of Christ. Uh, parehas lang si Kristo. Sabi sa Hebrews 13.8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. And forever. Amen. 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 So, yan ang pag-uusapan natin sa gabi na to. So, makikibasa po, Sister Pepot. Uh, ah, go back to the sins of your childhood changes. You two have changed. Hmm, nagbago na ba tayo? <laughs> oh. For the better, Pastor. For the better, oo. Oh. Diba? Nagbago hmm. na tayo sa physical appearance natin. Lalo na na yung weight. Lalo, lalo na <laughs> sa weight. Diba? <Yeah. laughs> yes. Yan yung malaking pagbabago. <laughs> Skin ko, complexion. Dumating diba, ko yes. dito, sexy pa ako eh. Ngayon, siksik na. So, capacity to learn, no? Kap a capacity to earn money. Before, eh, wala tayong pambili ng McDonald's eh. Ngayon, nabibili mo na kung anong gusto mong bilhin. And knowledge, mm yung knowledge natin lalo na sa spiritual knowledge, no? about marital status, no, from single to being married, no? And then some of you, si Tita Pe at si Sister Fe, from being married to ano, pagiging balo, Diba? How about citizenship? Mm, so citizenship, eh, iba dati, Oh, iba nare, no? Iba na rin. Oh, Dating <laughs> Americana Amerikano na. Amerikano. <laughs> oh. Ngayon, senior citizen na. <laughs> so, sabi dito, eh, we think of our nation as permanent, yet in four generations, it has come from wilderness to a great nation. technology, food, culture. Do you agree with this? No? Dati, primitive na pre- prim I mean, siguro tanungin natin dito, maganda si Tita Fe. No, kasi Ayun. oh, inabot ni Tita Fe ang panahon ng Hapon. Ito yung talaga Ayun. walang cellphone, no, Tita Fe. Walang, Ayun. wala pa atang ano eh. May TV na pero hindi pa to common sa mga bahay. Tama po ba? Wala. Hmm. Mm. Ano yung pinaglilibangan niyo po nung unang panahon Tita Feno? 1940s, 1950s. Ano 'yon? Ano po yung pinaglilibangan ninyo? O kasi wala pang masyadong TV noon, wala pang internet. Ano yung pinag ano yun? Pa ah, pinaglilibang well, well, like, pinaglilibangan. Um, libangan uh, niyo ah, po. Ano libangan. Libangan. Opo, something yeah, na. Yeah, yeah, you do for wala, fun. Wala akong hobby.

during my my uh, yung time na nag-aaral hindi ako nagga-console ni wala mm. kong hobby, pastor nung bata po kayo nung 1940s ano po yung mga laro ninyo laro hm mm hm um, na witness ko po yung yung ayaw ko kung ano tawag doon mag mag ano magguhit diyan sa lupa tapos Apiko. mayroong APO, oh, ganoon. Yan, mm. ganoon pa, Pastor. APO, oh. Kasi wala Pico, pa mga video. Hide and seek. Hide and seek. Maganda pa nga yun nung araw eh. Nakikipag-ano ka. Pero during the war po, saan po kayo nagtago during the war? Doon sa, ano, Pastor, sa Coronadal Valley. Mm -hmm. Under the leadership of General Santos. Mm -hmm. And then, Yeah, madami, more than 3,000 evacuees nagpunta sa Coronadal Corona Valley kasi siguro iniisip ni General Santos na hindi gugutumin yung mga evacuees doon dahil mga farmers yun eh maraming pagkain Yan yan. So you left the city? We left the city, Pastor. So, pong But because it, it, it was not easy to live. Ano pong city? um, doon sa Cotabato po. Saan pa? Mindanao. Sa Mindanao. Mindanao. Mm -hmm. Mm -hmm. So inabot din talaga yun ng agad-agad ng war kasi akala ko ang tinamaan mo na Luzon. Ah, uh, the whole the whole country. country. So sabay-sabay silang sinakop ng Hapon talaga. Yes. Yes. Oh, akala ko nag-start lang sila sa Luzon and then nag-advance sila ng Visayas Mindanao. Sabay-sabay pa So, ang dami pala ng hapon talaga nun. Opo. Sabi niya may mga Korean silang kasama? Koreans? Oh, Korean. most, Korean. So, of the, most of the soldiers were Koreans. Oh, Japanese. So, so, yung Japanese Imperial Army, ang mga members nila, Koreans? Most. Mostly. Most of them were Koreans, yeah. O, oh, yeah. siguro yung mga, kasi na-capture na nila in Korea before eh. So, mm. nag siguro sila from Korea. Mm. That's interesting, ano? Kasi something na hindi natin nalalaman sa history. <laughs> anyway, mm. laki na ng pinagbago ngayon, warfare ngayon, ipindutan eh, na lang yata ng nuclear uh, weapon. Yun, Pastor, uh, pumasok sa isip ko... Mm. Uh, Uh, we we tra the evacuees traveled for a week night uh -huh. and day there were times or there were days when walang tubig kasi the evacuees did not were not able to bring a lot of things you know uh -huh. lot of uh, their needs na ano like uh -huh. bigas or to inumin ganyan. so uh -huh. while on the way during that one week travel uh the, the Christians were forced to to buy yung tubig inumin sa mga Muslims. And uh -huh. you know how they look? Uh -huh. They look muddy. Pero mm how ang mga tao walang magagawa. So anyway para makaroon sila ng drinking water. Wala namang nagkasakit. Walang uh -huh. nag-LBM, walang nagkasakit. Ganyan. Well, as today, maraming sakit. Ganyan, no? Naiisip ko talagang God, takes care of his people uh, during the time in trouble talaga. Mm. Sabi niya may mga binayuneta na ano na oh, yung mga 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 teenagers pastor ni rape ng mga soldiers, Japanese soldiers. So mm -hmm. maraming maraming mga tawag nila yung caves. Mm -hmm. Ginagawa nila oh. manalo niyon. And then then they bring, put there yung pinagbibili ng Muslim na ilaw. Mm -hmm. Yung galing sa sap ng mga trees. Mm -hmm. <laughs> they oh. they wrap that. Oh. They wrap that with palm leaves and then they dry they dry the leaves and then wrap the uh, the sap. Mm -hmm. and then and then marami yan yung mga gumagawa ng clips they bring that put it uh, put a lot of uh, that you know doon sa sa cave so that kung merong marinig na eroplano o may sisigaw na ganyan may mga soldiers mga hapon mga ganyan mga muslim ganyan mm -hmm. tatakbo lahat yung family tatago doon sa cave mm -hmm. ganyan wow interesting How Because Wherever you go wherever mm -hmm. you go Ah, uh, few few meters lang merong kid. Oh. oh. How about you sister Pepot? Yung 60s naman. Ano naman ang panahon noon hmm. ng kabataan niyo po? So Beatles ang uso na. <laughs> hmm. Wala pastor kasi may mahigpit si Father eh, hindi kami nakakalabas eh. Ano pinaglilibangan niyo po noon? Wala TV lang. TV. Oh, so may TV na naman. Oh, during the, may TV no... na kayo na. na. Uh -oh. So grade school po kayo, 60s po? Tama? O 70s? O. Oh. Ano, Pastor? Nung grade school kayo, 60s or 70s? Grade school, mga 60s. 60s, 70s, 90s, 60s. 60s. Mm -hmm. How about you, Reg? Nung ikaw, 80s ka naman nung grade school? <laughs> o 90s, 90s ka? 80s, uh, 90s na wala na. ah, ano, mm. TV na noon, pastor. Nag-umpisa na yung mga ano eh. Inabot mo ba ang, ano? Inabot mo ba yung mga wakasan, uh, comics? And, na ano ko, pero hindi, parang hindi ako nag attention yung mga kapatid ko. Mm -hmm. Sila atong. Yan. Ah, yeah. oh. uh, nag-aano pa rin kami, naglalaro pa rin sa kalye yung mga 8 year old ako. Pero nung mga bandang uh, 11, 12, 13, nauso na yung mga ano, telenovela, mga drama. Kaya TV. Marimar. Uso Marimar, Marimar yan. Di ba? Uso na yung Marimar. marimar. Mar diba? na yung, yung, marimar. yung alas 6 ng gabi. Wala nang tao sa kalye dahil Marimar na. <laughs> Oo, oh, yun. Nanonood kami noon. Lahat Uso ng yun mga eh. So interesting, ano? Kasi iba't ibang uh, kumbaga panahon. Iba't ibang henerasyon uh -huh. tayo. No, siguro uh, si Tita Fe, she can talk about uh, 40s and 50s. No? Si Sister Fe Marana naman eh. 60s, 70s. No, I could I could talk about 70s and 80s. Panahon. Yeah, si Reggie naman. Panahon, eh, Nora, <laughs> Yeah, si Reggie naman 80s and 90s. No, yun ang pwede niyang ikwento. No, nung panahon ko kasi yeah, tama. Ang sikat na no? si Nariko Jay Puno. <laughs> yung uh, Manila Sound, yung Hot Dog, boyfriends, mm -hmm. mga ganun, mga... Na- <laughs> ako, pastor, mga 70s, pag kami film festival, tatakbo kami sa dito sa Eskolta kasi mm -hmm. ko si Nora o Ang Escolta kasi noon ano eh, oh. parang Ayala ngayon. Ang parang parada. Oh. Sikat ang scroll pa binida. Oh, no. 'di ba unang panahon. Parang late 90s pastor yung mga live band day, eh, no? Oh, yun, 90s, eh. Ah, 'yun, late 90s pa live band eh. naman. Ah, yeah, oh, 'yun, 'yun ang ano namin noon pala. Oh, after mga or... After Image, mga Eraserheads, uh -huh. mga ganun. So Ayan. nagbabago, 'di ba? Nagbabago ang panahon. Interesting. No? Pero sabi dito, no, paki-basa, jeep? There is only one thing that is constant in in this world and that is change. Oo, so nagbabago, lahat nagbabago. Mm -hmm. oh, uh, constant. Lalo na ngayon. sa panahon ngayon. Ang bilis ng pagbabago. <laughs> Cellphone lang, iniloloko tayo eh. Makaraan lang ng anim na buwan, may bago na naman modelo. <laughs> so, ah, mga basically. computer, may bagong modelo, lahat, no. Yeah, so nakakapunta na tayo sa dati sa pinapangarap lang ng tao pumunta sa buwan ngayon nakakapunta na sa Mars di ba but here's uh, one thing na remains the same Christ is the same oho uh, parehas lang siya hindi siya nagbabago pwedeng magbago ang tao pwedeng magbago ang mga pananaw pag-uugali uh, teknolohiya pero yung pag-ibig ng Diyos parehas lang simula noon So, tingnan natin yung three significant truths, no? Pag-aralan natin. Una, sabi eh, Christ uh, is the same in saving power. Second, Christ is the same in compassion. And third, Christ is the same in authority. Okay, sige. Basahin ulit natin. <clears throat> Tita Fe, kindly read po. Let brotherly love continue. Don't neglect to show hospitality. For by doing this, some have welcomed angels as guests without knowing it. Hmm. Ina-encourage ng writer sa Hebrew na i-continue natin yung pag-ibigan natin sa isa't isa, isa. bilang magkakapatid sa Diyos. Sabi niya, huwag niyong kalimutan maging hospitable. no? Kasi by doing this, di niyo alam, ang guest na pumunta sa inyo ay angel na. 'Di ba? Na-experience yeah. ni Lot, 'di ba? Na-experience wow. ni Abraham, 'di ba? So si Lord na pala yung ano no, or angel of the Lord ang bumisita. So maging hospitable tayo sa lahat. Pastor. Go ahead po. Meron akong meron akong share na the witness ko. Mm -hmm. I mean, uh, I was like Uh, parang bago lang ako nag-graduate sa college noon. Kasama uh -huh. ko ang mami ko. We we went sa, uh, to the city of my to the place of my grandmother. Uh -huh. Well, we were there, uh, sumakay kami sa sa boat kasi hindi hindi pa masyadong uso noon yung eroplano. Pagdating namin sa land, um nakita namin yung mga uh what we call this coconut trees uh -huh. na marami na and then the streets had a lot of yung mga lubak-lubak malalim puno ng tubig and and um, the people in the community uh, told my mom na the night before that meron daw lady na pumasok sa, na pumunta sa isang bahay uh -huh. nila doon eh humingi ng glass of water Mhm. Mm hindi siya binigyan daw. And then mm -hmm. and then yung yung lady na yun sabi, "Oh, if you don't have a glass of water for me, it's okay. I'll give mm -hmm. you water, a lot of water tonight." Mm -hmm. Yung gabi yun, mm -hmm. walang hinto ang ulan. Oh. Hanggang wow. nag- oo, oh, hanggang naglubak-lubak yung daan. Mm -hmm. We almost wow. had an accident doon nung we were riding on a bus. Mm. dahil sa mga streets na gano'n. and daming the the the, the streets will, were flooded with water at saka mm. maraming lubak-lubak ganyan oh. so everybody thought that that lady would have been an angel tapos hindi oh. binigyan ng glass of water daw that's interesting meron mm. mm. naman ako narinig na kwento na papunta ata sila ng Uh, somewhere in North Luzon, then they were driving na parang deserted area, na no? parang Mount Pinatubo area or sa Tarlac area, and then uh, they saw parang bandits, mga taong labas or I don't know, uh, are armed, No? and they're trying to stop the vehicle, so and then they started praying, sabi nila. And then eventually, bigla na lang umalis yung mga bandits. No? So, and then someone, yung parang local doon, they talk to them. sabi nila, saan po ba makaka makakatawag ng police or makakahingin ng tulong? Sabi nung local doon, eh, malayo pa yung bayan dito. Sabi nga Pero mabuti na lang, eh, natakot sa inyo yung mga taong labas kasi ang dami niyong kasama eh. Sabi mm. gano'n. No? So yung local na witness niya madami daw silang kasama. Pero parang aapat o lilima lang sila sa loob ng kotse. Nasabi ang dami niyong kasama na nakasunod sa inyo na, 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 na nakasakay sa truck. Na parang ano, parang armed din, parang armed din ang mga lalaki pero walang baril or something pero malalaki daw, something ganun. So parang they were thinking are we like being protected by an angel or something because we prayed about mm -hmm. it. Uh, that's something interesting lang na kumbaga. Mm -hmm. uh, anyway, sabi dito, no, remember those in prison as though you were in prison with them and they mistreated as though you were your as though you, you yourself suffering were suffering bodily. So, mm -hmm. alala ko lang dati nagkaroon kami ng prison ministry, sinama ko yung mga estudyante. Uh, pumunta kami sa loob ng prison. Nakakatakot pero sa una lang, eventually nung nakausap mo na, nakapag-minister na sa kanila, no, they were the nicest people na makikilala mo. Lalo na yung mga Christian sa loob ng prison. Sabi rin dito nung, ano, nung writer ng Hebrews, no, nawala si Sister Fe. Marriage is to be honored by all and the marriage be kept, a marriage bed kept undefiled because God will judge the sexually immoral and adulterer. So ni-remind niya rin no na kumbaga we must keep our mar uh, marriage bed undefiled no. So sabi niya the Lord will judge the sexually immoral. So these are all warnings no. din natin dito. Sabi niya keep your love free from the love of money. Be, sati be satisfied with what you have for he himself has said I will never leave you or abandon you. Therefore, we may boldly no, say, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can man mm -hmm. do to me? So, so we also were reminded to to, uh, to keep ourselves no, free from the love of money. Because no, money naman di masama, eh, But the love of money that is greed. No? It to be yeah. satisfied. With what you have. No? So these are all reminders. But can a remind, no? Uh, remember your leaders who have spoken God's word to you. No. He's talking about the Jewish ancestors, no? the forefathers, no? like uh, the people who were ahead of them, no, Abraham, Isaac, Jacob, David, and everybody. As you carefully observe the outcome. of their lives imitate their faith no so yun a remind din tayo doon so ang tanong why he wrote this bakit sinulat ng writer to no ng jewish writer kasi sa totoo lang people has a tendency to change right meron nga yung bago mag election ipapangako yung langit at lupa pag na pag elected na hindi mo na makita eh di ba or hindi na sinusunod yung pangako Di ba? So that's that's very possible kasi na magbago ang tao. Di ba? Meron siguro meron din kayong experience sa buhay niyo na may nagpangako sa inyo tapos hindi na tinupad. Di yes, di pastor <laughs> my family very seriously. Yeah, o kaya minsan may nangutang sa iyo ang bakit pero pang magbabayaran na, lana na nagbago na mo. Para pamasungit sayo no. <laughs> Parang ikaw pa manghihiya, mahiya na mang maningil. <laughs> hmm. <laughs> Di ba? Yes. so Pero ito, the writer ended with a solid truth. Sabi niya doon sa verse eight Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kung baga, all yeah. of these things, nire-remind ko kayo, pero ito yung perfect model niyo, sabi niya. Kasi si Jesus hindi nagbago noon, ngayon, at magpakailanman. So, Christ is the same in saving power, no truth number one. Totoo kaya ito? Hmm. No, si Sir Fe makikib- at Tita Fe makikibasa po. Sino? At Tita Fe. Um, um. He who had power to say to the dying fifth, Today shalt thou be with me in paradise. Hmm. Remember the scene noong ano, noong nakapako si Christ, may katabi siya mga magnanakaw. Ganon siya din is eh, no? Kasi, biro nyo, no? Kristo, hari ng mga hari. Pinako ka katabi ng magnanakaw. So, parang ang tingin sa'yo, worst pa sa magnanakaw, parang ganon. Pero may isang magnanakaw na parang hindi naniniwala sa kanya. Pero yung isang magnanakaw sa tabi niya, sabi, wag mo kong kalimutan, no? And uh, may sinabi ang Diyos, sabi niya, today, no, you shall be with me in paradise. Okay, ito yung isang verse na nagpapatunay na kapag ka tayo ay namatay, hindi na tayo magpapalibot-libot kung saan-saan. <laughs> kung tayo kristyano at tinanggap natin sa si Kristo, eh, we will enter His paradise right ahead. Kasi ito eh, sinabi niya, today you shall be with me in paradise. Kasi alam niya, mamamatay yung ano eh, thief eh. Pero nandun yung, ano eh, yung pagkababa ng loob ng magnanakaw. Na hindi niya kinalimutan yung Diyos na sinabi niya, Lord, huwag niyo kong kalimutan. No? So, ang, naging totoo naman ng Diyos sa pangako niya diba. So ibig sabihin this eh unjust natin no is the same no in saving power. Parehas lang siya noon hanggang okay. ngayon consistent, very consistent, 'di ba? Uh, g makikibasa. Mm -hmm. Jesus has power to speak peace to your soul. Oh, he has the power to speak uh to speak peace doon sa soul ng ng magnanakaw na yun. Eh. Kasi troubled na yung mind ng magnanakaw. Eh troubled na yung soul niya. Kumbaga, troubled yeah. pa yung body niya. Di ba? Kahit ikaw, matataranta ka na. Pero nakita niya yung instead of magpanik sa lumabas yung humility ng magnanakaw na, oh, I need to accept Jesus Amen. as my personal Lord yeah. and Savior. Sana ganun yung ano, ano, attitude na maraming tao. Ng mga taong nakikinig sa atin, nanonood sa atin, o kung sino pa man. Makasama natin sa simbahan, makasama natin, makamag-anak natin, makakilala natin, mga kaibigan natin na gusto nating masagip sana ganoon na maging attitude nila kagaya na sa magnanakaw. Kahit na puno puno na kasalanan yung katawan, uh, yung lumipas niya, yung past niya, puro kasalanan. Pero andoon eh, andoon yung puso na mapagkumbaba eh. Sabi niya, kailangan kong tanggal, eh, Jesus. Kailangan kong lumapit sa kanya. Hindi naman siya napaya, di ba? Sabi ng Lord, o oh, sige, after nito, magkita tayo sa paradise. Yun pa lang eh, assurance na agad, di ba? na nag-speak na siya ng peace doon sa kaluluwa. And sometimes, alam nyo, kapag ka, uh, nagsasalita tayo o may ginagawa tayo sa buhay na, na nag-favor doon sa doon sa ano doon sa ano uh, na makita ang Diyos sa buhay natin kadalasan alam niyo hindi natin napapansin nag-speak na pala tayo ng peace doon sa soul ng mga tao kaya nga I opted no na to make videos every day no from Monday, Tuesday, then Thursday and Saturday Umagawa ako ng five minute video to at least promote hope no doon sa church mates natin and some people na gustong manood. Pag Wednesday meron tayong walk through the Bible. Pag Friday meron tayong life group. Kapag Sunday, meron tayong Sunday service. And then, almost every day, nag-online tayo. Why are we doing this? Because we want to speak peace to the soul of people. Everything will be okay. Yeah. Right? Kesa naman manood tayo mm -hmm. na kung ano-ano na makakapagpataranta pa sa atin. Medyo binawas ako na nga manood na news. Unless na importante, no? Pero kung paulit-ulit lang natatakutin ka, it, it doesn't help eh, kumbaga, di ba? Mm -hmm. uh, we need to be fearless at the same time we need to be no, not careless, di ba? So, 'yun, Jesus is the same, same yung saving power niya, no? He can speak peace to the soul of people no na na nakapalibot sa atin, di ba? Christ is the same in saving power, no? Naalala niyo naman yung paralytic na dinala ng apat na kaibigan niya. Naalala niyo yung kwento na yon na meron siyang sakit, di siya makalakad. Nalaman nila si Jesus nagtuturo doon sa isang bahay. Ang problema, ano na, full pack na. <laughs> standing yeah. room standing room only. Pero ang tindi nung ano apat na 'to eh, kasi very consistent uh, very consistent sa very persistent. So ginawa nila, hindi sila magpapapigil. Kailangan nito, yung kaibigan natin, masagip, gumaling ngayon, makilala si Kristo, dalin natin siya. Yun yung alam nila ang paraan eh. So alam niyo ginawa nila, binutas nila yung ano, bubong. Doon nila pinadaan yung kaibigan nila. Alam niyo, meron akong tips sa inyo eh. Kung makikipagkaibigan kayo, hanap kayo ng mga ganitong kaibigan. Yung dadaling ka kay Kristo, hindi ko dadaling ko saan-saan. Alam niyo mm -hmm. Ako, by default, madami akong kaibigan kasi pastor ako. Baga, uh, it's, uh, baga it's, it's by natural. I'm, baga, I, I, I form friendship to a lot of people. But there are few people na I'm very close to. na ko rin yan na, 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 hindi lahat close ako. Na kasi you need to choose people na magiging close ka lang. Alam yan. Kasi they can affect you eh. Nakuha no, mm -hmm. Pwede maapektuhan yung, yung buhay mo, pag-iisip mo, yung pananaw mo. Di ba? So, yung saving power ng Diyos, so mapansin niyo sa story nito. No? Uh, Sister Pepot, makikibasa po. Nakamute po kayo, nakamute. Nakamute po, nakamute. Okay Yan. na. Ha? Okay na po, okay na yeah. po. Nagluloko kasi pastor yung signal dito eh. Apo, okay lang po. Pero wawala. Okay. Christ proved his power to forgive sins. Mm -hmm. Anong anong ginawa niya no doon sa sa doon sa may sakit na to. Ang alam niya ginawa niya, una-una niyang ginawa. Sabi niya no. Kasi in expect ng tao eh di binabasa may bubong dumaan sa kesame. Eh. Ini-expect ng tao sabi ni Cristo, oh, sige, tumayo ka, magaling ka na. Hindi. Ang una niya sinabi, alam niyo, your sins are forgiven. <laughs> Kasi yun naman talaga yung main purpose ng buhay. Eh. Bonus na lang yung gumaling ka sa sakit. Di ba? Ani, okay. Sa totoo lang, okay lang. Hindi ka gumaling sa sakit pero gumaling yung kaluluwa mo at nakasama mo si Kristo sa panghabang buhay. Di ba? Pero dito, yun kagad yung binigay niya, yung salvation eh. Pagkatapos, pinagaling niya yung may sakit. Di ba? So mabuting kaibigan itong mga to. At the same time, Christ proved His power to forgive sins. So ibig sabihin, hindi pa rin siya nagbabago. Nasa kanya pa rin yung salvation. Mm -hmm. How about here? Sister Reggie, mag-ibasa. Christ has power to forgive sins today and he proved it by his resurrection. Yeah. I mean, diba? ba? I mean, come to think of it. baga sabihin natin na, okay, bago ako maniwala sayo, bago ako maniwala sa Diyos ninyo, let's be let's use our common sense. Anong difference? Parang kung magbebenta ka eh. Okay, may produkto ka. Anong difference ng produkto mo sa produkto ng iba? Okay. Ikaw, Tita, Tita Fe, nakapagbenta ka na ba ng kahit anong bagay sa buhay mo? Like when you were young? Ano po yung binenta nyo? da, mga tela yata, Pastor, noon. Mm -hmm. Kapag may bibili sa inyo, ano sinasabi nyo? Bakit yan ang bibilin kesa doon sa ibang klase ng tela? Ano sinasabi nyo? Um, subukan. Mm -hmm. Subukan nyo. Mahusay ito. Mm -hmm. Parang ganoon Pastor. O, kumbaga, pinagmamalaki nyo na mas magaling tong klase ng tela na to. Kumpara sa iba. Mm -hmm. Mas mura ba yung tela yeah. telang binibenta nyo? Maari, Pastor. Mas, mas mura. Pwede, no? Advantage din yun. Or kahit naman mas mahal, pero yung quality naman, it pays for mm. it. Mm. Kung hindi kagaya ng gawang China, maganda nga, bukas si Rana. <laughs> Ikaw, Sister Pepot, nakapagbenta ka na ba? Na... Pastor. Kasi At, Pastor, nung nasa pala, Nung nasa pala ko, pupunta kami ng Hong Kong o Bangkok Friday night, uuwi kami Sunday night. Yung baka nagba-buy -bu and sell. Ah, yeah, eh, yeah. Alam mabili, yan. Yeah. Mabili yon Kasi alam nila, galing sa Bangkok o Hong Kong. Yeah, 90s yan. 90s. Mga 90s. Oo, <laughs> oh, usong-uso yan eh. Nahalala ko pang madalas no. yung binibenta. Alam niyo kung ano? Yung... Ano pa uh, tawag nito? Yung... Jordano. Jordano <laughs> na ano, polo. <laughs> diba? oh. Giordano. Jordano mm. at saka yung mga rilo na makukulay, mga ganun. <laughs> oh, yeah, yeah. Mm. Basta kung mm, ano yung exactly. mga gawa-gawang ano, Hong Kong. Yeah, mga, ba bang mga, Bangkok, yan, Bangkok. nagkausuhan. Pamumuunan oh, Tapos ng, ano, na sa Divisoria, nawala na. Yeah. Oo, oh, oh nagpunta ng ano yun, Kariedo. <laughs> mm. <laughs> Kasi nung araw, hindi pag ganun kabukas eh. Kung ba ako konti pa lang na nakabiyahe. Mm-hmm. Diba? Mm -hmm. Pag nakabiyahe ka na, social ka na nun. Eh ngayon, kahit sino bumabiyahe na, di ba? Kung ba gano'n, mm -hmm. kami gagawin pa, mo. Pastor, no? kasi, mm Kami pastor, ginagamit kami yung trip pass kasi hindi naman kami bumabiyahe. Kaya yeah. carry kami. Yan kasi yan. meron kayong ano eh. Meron kayong uh, three, libre three, three. pal. Oh, oh, oh. tama, tama. And then, yun nga, no? ah, uh, kung ikukumpara mo dun sa local market, sasabihin mo, galing to ng Hong Kong, imported to, whatever. So, mas mabenta siya. Diba? Something na ano. Ikaw, si Sir Reggie, for sure, maybe, ako, maybe. Ako, wala po ako experience, etos. Wala kang ka-experience, wala kang <laughs> ka-experience, -expe ano? Wala po. <laughs> Oo. Oh, hindi, <laughs> hindi, <laughs> ay, hindi, <laughs> hindi nga, nag, pa so parang so. in church nga, hindi nag-isip eh, bumili agad eh. Hindi. <laughs> <laughs> ano po, uh, ano question, Pastor, ano yung sinasabi sa produkto ko? Ano, um, siguro inaano ko, may na magnify ko yung features, advantage, and benefits na kung oh, kung ano oh. yung Kasi yun ang strength mo eh. Yun ang strength Aha, uh -huh. mo. Yeah. Diba? Kaya kung kausap mo nga isang taong hindi mananampalataya, paano mo ngayon ibibenta si Kristo para bilhin niya? Kasi to, hmm. ano totally, atheist, atheist siya, hindi siya naniniwala sa Diyos. Paano niya bibilhin si Kristo? Paano niya tatanggapin? Diba? Yung, yeah. <laughs> Ah, ah, maganda talaga yung experience mo eh. Mm-hmm. Di ba, Pastor? Yeah. Your own experience sa... naman Lord. ang tao bumibili kapag nakita sa kapitbahay eh. Uh Oo. -oh. Di ba? Uy, laki ng TV ng kapitbahay, bili rin tayo kasi para ang saya-saya nila. Di ba? Mm. Yung experience kasi uh, parang, uy, ang saya-saya nila. May mga picture sila sa Facebook. Nagpunta sila sa Hong Kong. Makapunta nga rin na ng Hong Kong, 'di ba? Yung Mga ganun. Oo oh, nga. So, kung baga, pag, pag na-experience ng iba, parang naiinganyo ka. So kapag pinakita natin, magandang experience natin sa Panginoon, iba eh, madami maiinganyo. Mm -hmm. 'Di ba? Pero kung sinasabi natin, 'ba, sinulat natin sa Facebook, ako ay Christian, I am a Christian. And yet they they're seeing us, no, living a life of misery. I don't think they will join Christianity, right? No. So ganun din, eh, si Kristo, pag binenta natin, kumbaga, willing ka ba na ilatag yung produkto mo versus yes. to brand, brand X versus brand Y. Parang ganun. Alam mo mm -hmm. yung mga ako, commercial dati sa ano sa TV na mga sabon panlaba, brand X versus brand Y. Eh kung kung ikukumpara ang Dios mo sa ibang mga Dios, paano mo siya ibebenta? Paano mo siya iyayabang? diba Parang ganyan, parang intinda ni Sister Fe na ah, mas maganda tong tinda ko galing Hong Kong kaysa sa Divisoria. Eh parehas naman, parehas naman galing China 'yon eh. <laughs> so, ni Tita Fe, mas maganda tong ano, tong tela na binibenta ko kaysa doon sa kapitbahay. <laughs> Hindi nabubutas agad, 'di ba? Mas matibay. Mas matibay. Mas matibay. yeah, O mas maganda 'tong retinol kaysa yan. sa rainbow, parang. <laughs> so, pero kasi 'di ba, common sense, 'no? Lalo na pag ang kausap mo may sa common sense lang. Ginagamit lang 'yung sentido common, 'di ba? 'Di ba ang daling sabihin na o sige, ilatag natin lahat ng Dios sa mundo. 'Di ba? Andiyan si si Buddha no si Confucius si Ala si Allah, si, <laughs> si uh, pangalan nito si Muhammad uh, si ano yun sa uh, Hari Krishna si Muhammad no si kung sino sino pang pwede natin banggitin ng mga Diyos o sinasamba ng mga tao even si Mother Mary di ba? si Mama Mary sinasamba rin siya ng iba nating kapatid di ba so paano mo siya i-differentiate anong one classic example na pwedeng boom tumba na sila sa laban ng ito. 'Di ba? Kasi lahat sila they remain dead until now. But Jesus has the only has has the uh, has uh, si Jesus ang only God, no, was the power of resurrection. No. Kaya kumbaga, he proved it by his resurrection, yung kanyang power to forgive right? Mm -mm. Alam niyo without resurrection, walang Christianity, wala tayong pag-uusapan. Mm -hmm. Wala tayong wala. pwedeng iyabang kasi yung claim natin parehas lang nung iba. 'Di ba? Mm -hmm. Patay yung Diyos natin, pero yung Diyos kasi natin, he resurrected. Buhay. From dead, yeah, buhay. buhay. Hanggang ngayon buhay, from the very start buhay. Why? na buhay. Yeah, from the very start buhay, ginawa niya 'yung mundo, ginawa niya tayo. Ha? Like, Kaya nga, Pastor, parang ano, sandali, parang every time, di yeah. ba sa Christian, lagi natin sasabi, buhay ang Diyos natin lagi. Lagi yun eh, kasi nga yung mga binanggit mo, lahat patay. <laughs> That's true. That's true. yun, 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 isa yun sa pinaka, ano, tama. Yeah. You, you cannot claim. You cannot claim na, ano, na... Talang na nag-iisang buhay. Oh, you, you cannot claim na Diyos mo magaling kung patay. Mm -hmm. Right? <laughs> di ba? I mean, mm -hmm. I mean, I mean, alimbawa, Ah uh, of si, uh, si si Tita fe si sister I think patay na lahat ang father niya, di ba? Si Tita Faye, yeah. Sister mm -hmm. Reggie and then sister Faye. Oh, so so kayong tatlo uh, nasa langit na 'yung mga tatay niyo. Pero 'yung tatay ko buhay eh. Hanggang ngayon eh. So, kumbaga, I can always claim na I can always go to my father kasi buhay siya. Parang ganoon no. Kumpalit mm -hmm. yes. the rest ng mga Diyos, tahimik na sila pero yung josh natin may pangako pa nga eh, babalik siya ulit. Mm. -hmm. <laughs> babalik siya ulit no. And uh, he will be may pangako ulit may, he will be with us eternally no? uh, Sister Pepot pang po. All who are saved from Adam to the last man will be saved by the blood of Christ. Appropriated through faith and obedience. Oo. Eh kung mula doon sa mga na-save sa panahon ni Adan at ang masisave hanggang sa future, no, masisave, appropriated save sa kanilang faith at sa kanyang obedience, no? Same thing din naman, ah uh, Tita Faye kindly read it. All who are lost will be lost through this belief and this disobedience. Oh, okay. 'yan naman yung ano, 'yun naman yung dark side of free will. Lahat ng mga ligaw ay maliligaw dahil sa kanilang hindi paniniwala at hindi pagsunod. No. So malinaw na malinaw 'yan na nakatotohana na dapat maintindihan hmm. ng mga tao. All all we have to do is what? Faith lang at saka maniwala. Faith. Yeah? So pangalawang uh, pangalawang truth sabi uh, pangalawang truth sabi dito Christ the same in compassion. Sabi natin compassion. kanila saving power niya parehas lang Parehas lang din yung saving yung yung kanyang ano yung kanyang com pagiging compassionate. No, Christ had the compassion for the multitudes. For the multitudes. Hindi siya ano eh. hindi siya yung tipo ng just na mamimili lang eh. Kaya nga inatasan niya tayo to make disciples of all nations. Yun yung trabaho natin ngayon na ipalaganap talaga yung salita niya. Kasi meron siyang compassion. Tsaka the very reason why na hanggang ngayon hindi pa siya bumabalik kasi binibigay niya ng pagkakataon ng maraming tao na makakilala sa kanya. Diba? Uh, G, makikibasa. Christ shed tears at the grave of Lazarus. Showed compassion for Mary and Martha. Mm, -hmm. Pinag-uusapan natin. No? Christ the same in compassion. Pinakita niya yan ng panahon na namatay ang kaibigan niya si Lazarus. Naiyak siya kasama si Martha at si Mary. In fact, nung sinabihan siya na pumunta na, hindi siya agad pumunta eh. Pero kumbaga, parang somehow sa paningin nila Martha at ni Mary, parang delayed na. Kasi kung, kung dumating siya na mas maaga, pwede daw masagip si Lazarus. Pero they forgot uh -huh. na si Jesus has the power to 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 rise people from the dead, right? And naiyak siya, no? Bakit? Bakit siya naiyak? Jesus wept. Ba't siya naiyak? Kasi naiyak siya dahil, sabi nung ibang uh, commentators, naawa siya kay Martha at kay Mary dahil nawala ng kapatid. Naiyak din daw siya. Posible na naawa siya kay, kay Lazarus dahil namatay. Pero isa sa magandang nabasa ko kung bakit daw siya naiyak. Kasi naiiyak siya dahil hindi naman to ang intention niya. Ang tao ay mamatay. ba? Diba? Kasi nung ginawa niya tayo, nasa guardian of Eden eh. Ang intention niya for us to live no, in eternity. Pagkatapos, nagkaroon ng sinang tao, pero ang ginawa niya, sinagip niya yung mga tao. Pero kaya, na, kaya siya mas naiiyak. Sinagip niya na nga, binigyan niya na nga ng free salvation. Yung iba ay pa tumanggap. 'Di ba? So nakakaiyak nga naman 'yon. Imagine niyo ikaw si Jesus, gumawa ka ng mundo, gumawa ka ng tao. Tapos ang intention mo walang kamatayan, magandang buhay sa Garden of Eden, 'di nagkasala yung tao. Sige na nga, bumaba ka, pinatawad mo, inalay mo yung sarili mo. And yet, may mga sabi na, o sige, tatanggapin ka namin, we want a relationship with you. And then, excited ka, kasama mo sila for eternity. Pero there are some na ayaw. So, kaya naiiyak si Jesus. Yeah. Nakuha niya yung ano, yung yung scenario. Yes. Baka nakakaiyak nga naman kasi siyempre isipin mo. Kayo po lahat may anak. Lahat tayo may anak. Ah, uh, bawa, tatlo yung anak ko. Si Reggie, tatlo yung anak niya. Oh. Si Tita Fe. Tita Fe, ilan po ang anak niyo? Dalawa. Dalawa po. Si Sister Pepot, apat ano? Apat po. Apat ah, po. So, sa mga anak natin, may isa lang. May isa lang, halimbawa, na nag-decide. Ayaw niya, niya mag-follow kay Christ. Ayaw niya i-accept. Uh, he wants to leave his, kumbaga, ano, he preferred the dark side of free will. Bilang magulang, anong mararamdaman mo? Sakit, di ba? Mm -hmm. Hindi mo na mo pwedeng pilitin yun. Hindi kasi invalid din eh, kahit pilitin mo. Kahit sabi nga nila, eh, ipako mo sa krus o isuksok mo sa sa sako at bambuhin mo ng pabaliktad. Hindi hindi rin valid yun. It must be something from within ng tao na nag accept siya. So di ba masakit yun? Masakit din. Eh, human lang tayo na tao. Eh paano pa ang Diyos na Heavenly Father natin na masakit para sa kanya? <coughs> uh -huh. uh -huh. Christ, the same in compassion. Sabi ko, Christ shed tears for Jerusalem, oh, Jerusalem. Right? For Israel. And as well as the new Israel, tayo and Sa Gitsimani, naalala niyo yung sinari doon. Christ sorrowed for the lost world. No? A man of sorrows acquainted with grief. Hindi niya sinabi sa Isaiah 53. Alam niyo, sa Gitsimani, ano ba nangyari? Doon sa garden na yon that was a uh, incident before na uh, si Cristo. He was crying, no? He was crying and uh, he was uh, prayer in, sa nasa, nasa sitwasyon na siya ng pananalangin. And uh, talagang kumbaga para sa kanya suffering. Kung pwede lang hindi niya gawin eh. Kasi tandaan niyo, human and God si Jesus. So ito yung human side niya. Ha? hirap na hirap. Di ba? Pero, still, diniretso niya. Ginawa niya. Ang dami nang pumigil sa kanya. Kahit si Peter, pinigilan siya. Si, sino pang pumigil sa kanya? Si Judas, pinigilan siya. Pero Jesus has compassion for all of us na tinuloy niya. No, tinuloy niya yung dapat niyang gawin. Number three, Christ the same in authority. Niniwala ba ka dyan? Same pa rin yung authority niya? Yeah. Uh, in the creation, Christ had authority. Naalala niyo yun? Let there be light. Let there be, you know, let it be ganito. Let there be ganyan. Uh, voice activated. Daig pa si Alexa, si Siri. No? Daig pa si Google. So, kung ano yung sinabi niya, nangyayari. Ngayon, Meron pa rin siyang authority. Kaya naniniwala ako, isang sabi lang ng Panginoon, pwede na mo wala ang COVID. ba? Diba? Papasalamat nga ako, may vaccine na eh. may Meron ng hope. Di ba? Consider the authority, authoritativeness of the Sermon of the Mount. That's authority. Na nasa mount siya, nagsisermon siya. Christ stated that He has all authority be, uh, before giving the great, the great Commission. Nala ni yung sinabi niya doon? Uh, Tita Fe, po. Jesus came near and said to them, All authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. What teaching them? to observe everything i have commanded you and remember i am with you always to the end of the age thank you po kung babasahin nyo obvious na obvious na ito yung huling utos ng panginoon bago siya mag-ascend sa heaven so being, being the last na bilin niya ibig sabihin importante okay. ito di ba po importante pero madaming simbahan hindi ito ang ginagawa They don't make disciples. No. A lot of churches are busy with other things. No. Pero ito yung pinapagawa ng Jose. Eh. Maari kasi na ang thinking ako eh baka naman hindi maging successful o ang hirap-hirap naman talaga mag-disciples and everything babbla. Blah, blah. Pero sa totoo lang, kaya sinimulan niya eh. all authority. Kumbaga, binaback upan kita. 'Di ba? Kung yung magnanakaw nga ang lakas ng bisa eh, sabihin niya sabihin ng polis, o oh, sige, akong bahala sa'yo. Kapag nahuli ka, ilalabas kita ng kulungan. Eh di ba kung magnanakaw ka, malakas ang loob mo? Kasi may backup kang polis eh. No, ito, sa kasamaan yun ha? sa kasamaan. Pero ito, sa kabutihan to eh. Sabi niya, make disciples so, akong bahala sa inyo. Bakit? Kasi all authority na sa akin, sa heaven at sa earth. So akong bahala sa inyo. So it makes sense that uh, mag-focus tayo, gawin natin to, Right? Christ, the same in authority. Third truth. Christ's name is above every name. Do you agree with that? Name above all names. That that is authority. Isan may issue nga sa mga ane eh, sa mga artista <clears throat> kapag kabiling ng uh, starring Ophelia Maranan, de ba? Regina Bondoc, <laughs> Fed Dumok. Nako, bakit si Fed Dumok ay nasa ilalim? 'Di ba dapat nasa ibabaw siya? Kasi sikat na siya noong 1950s. Etong si Ophelia Maranan ay 60s lang naman naging star 'yan. Lalo na si Regina Bondoc, 80s 90s lang lumabas 'yan. So, may ganun sa mga artista, 'di ba? Na parang yung name ko dapat above sa name mo. Na -na Naalala niyo yung ganun? Kasi papansinin niyo eh, sa mga ano eh, 'di ba? Lagi na bakit papansin niyo? Hindi niya ba napapansin, no? Since nabinanggit kanina ni Sister Fe yung si Nora Honor. Pansinin niyo sa lahat ng mga movie, starring Nora Honor and Christopher De Leon. Starring Vilma Santos and Edu Manzano. Laging nasa pangalawan lang yung mga lalaki. Bakit? <laughs> Kasi mas maraming followers yung babae. Right? Mm -hmm. You watch the movie hindi dahil kay Christopher De Leon. You watch the movie because of Nora Honor. Right? Kasi mas marami, usually mas marami. Ano pala yun? Yeah. pansinin nyo. Pansinin nyo Kaya sa mga awards. Kaya pala pasok yung pangalan ko na, na kay George. <laughs> Kasi, mga <laughs> joke pansinin nyo dun sa ano, mga awards night. Mga Orian, mga FAMAS. Diba? Ano ang huling-huling award? Yung hinihintay ng kahit best alas, actress. Yeah, alas 12 na ng gabi, ala 12 na oh, ng gabi. Oh, oh. Hinihintay your, natin 'yon. Okay. Sino kaya ang best actress oh, ngayong taon na 'to? Mm -hmm. Right? Mm -hmm. Bakit? Kasi yun 'yung maraming followers eh. So, mm -hmm. sa tao, importante ang billing. Kasi sino 'yung name above every other's name. Pero dito, clear sinasabi mm -hmm. sa Philippians, someday we will all realize, not all the time na realize natin 'yan, pero those people who are not into Jesus They will realize I believe. No. Uh anapot um, Philippians 2 9 11. Christian yan po. for this reason God highly exalted him and gave him the name that is above every name. Mm -hmm. So that at the name of Jesus every knee will bow mm -hmm. in heaven and on earth, and under the earth, and mm -hmm. every tongue will confess. that Jesus Christ is Lord to the glory of Father or the glory of God and Father. Hmm. alam niyo, yun ang binabasa ko kapag minsan nangihina na ako. Na parang, mm -hmm. Lord, ba't ganun? Parang hindi ka sikat. Masikat sikat yeah. sa yung mga ibang tao. Mas, masikat yeah, sa yung mga ibang yeah. gawain. but Ba't, ganun? Hindi ka bukang bibig. Bakit ganun? The Pinagtatawanan earth. ako pag nagpipreach oh ako. Ba't ganun? <laughs> ba diba? parang, parang hindi ka importante. So this is something na binabasa ko. No na mm -hmm. I'm being reminded na one day every knee will bow no kahit yung mga may bantao lolokohin ka sabihin wala namang kwenta yung ginagawa mo bakit ka na lang magdegosyo di ka na lang mag magpayaman may utak ka naman kaysa nagpapastor ka yes. di ba <laughs> Pero ito nariremind ako dito eh. na, na encourage ako every knee will bow na one day in, he in heaven and on earth and under earth and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. Right? So, nandun pa rin yung authority. Ang Panginoon natin may authority. Ang Panginoon natin may authority as the head of the church noong unang panahon hanggang ngayon, hanggang bukas. He was the head of, he was the head in the first century church. He has never abdicated the throne, no? Unlike ng mga tao na umalis no sa, kasi parang nag-abdicate ata ng throne si ano, no? Si Prince Harry kasi nasa lineage siya ng ano eh. Nakalinya siya sa pagiging hari pero umalis siya, namunghay siya na simple. Ang Panginoon natin kahit kailan, hindi niya iiwanan ang trono niya. Dahil siya ang King of Kings at Lords and Lords. Sabi ito, councils and synods rise and pass away. No? Organization, denomination, churches, they will all pass away. Kings and nations crumble into dust. but jesus christ, the same yesterday, today and forever is king of kings and lord of lords. yeah, that's authority. Eto, basahin natin to. Sige, Sister Pepot, po. As we end. there is a story told of a man who once went, once went to alexander the great and asked for some financial help. alexander told the man to go to his treasurer and ask for whatever he needed. A little later, the treasurer went to Alexander and told him he was hesitant to give the man what he asked for because he asked for an enormous amount. Mm -hmm. Hmm. Sige, pa, may Alexander replied, give him what he asked for. He has treated me like a king in his asking and I'll be like a king in my giving. Right. Mm -hmm. oh. Sabi. Yes. Ang ganda, no? Sabi nung ano, sabi ni Alexander, oh, may nangihingi, bigyan mo yan. Kasi bakit? No? Uh, sabi ng treasurer niya, Boss, eh, sobrang may hinihingi nito. Ang laki. Ang laki. Sabi ni Alexander, okay lang. Kasi ang tingin niya sa akin, malaking hari. Kaya bigyan mo siya ng nararapat mm -hmm. sa hingi niya. Kasi malaking tingin niya sa akin. Eh. ba? Diba? That's a noble thing to do. Right? Pero sabi dito, mm-hmm. Uh, Sister Fe, may Fe, makikibasa. If Alexander as king did not change and acted as a noble king, how much more the king of kings? Amen. Right? As yeah. e si Alexander mag, magsasawa, magbabago, tao lang yun eh. How much more the king of kings? Kung ang tingin natin sa kanya, malaki. Kahit malaki ang hingin natin, ibibigay niya kasi malaki ang tingin natin sa kanya. Yeah. Right? Yeah. So, anong takeaway natin ngayong gabi? Una, we must place Our trust, for eternity our trust for eternity in the perfect eternal christ right yeah, yeah. like the north star trust, trust, christ is the fixed point The fixed point by point. which we can, can guide our lives. lives no parang ano yan eh uh sama pa sa so yung ating true north so wag tayong manghihinawa. wag tayong madi discourage wag tayong manghihina ang Diyos natin, same in saving power, same in compassion, same, compassion. same in authority. Same authority. Wala pong nabago. Okay? Ang mm -hmm. Diyos natin na umahati ng dagat noon, hahati pa rin ng dagat para sa atin. Mm -hmm. Tama po ba? Sige, manalangin tayo. Si Sister Fe naman yeah. ang mag-close na natin. Yeah. Yeah. Go ahead, Sister Fe. If... Sino ako? As ah, si Sister Or... Pepot po. Uh, okay. Okay, Heavenly Father, we thank you, Lord, for the, the message that we were able to discuss tonight. We believe, Lord, that you will never leave us nor forsake us. You are still the same yesterday, today, and forever. We just trust on you, O oh, Lord, that you will still be with us. You mm -hmm. will still uh, take care of us, O oh, Lord, despite this pandemic, O oh, Lord, that you will still be. Uh, guiding us, uh, kayo rin po Lord ang magbabantay sa amin. i niyo po kami sa anumang sakuna o anumang COVID na meron ngayon. Uh -huh. At hiniwala po kami Lord na hindi niyo po kami hahayaan na maapektuhan ma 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 itong COVID ito. Hiniwala uh -huh. rin po kami Lord na hindi niyo kami iiwan, hindi niyo kami pababayaan Lord. We thank you Lord for tonight okay. and uh -huh. for at pa niyo po kami sa aming pagtulog. Mhm. Uh Manlinawala -huh. po kami Lord, na patuloy niyo kaming gagabayan at tutulungan niyo po kami para lalo po lumakas ang aming Amen. pananampalataya sa inyo Lord. Uh -huh. Just we will just trust you. We will just pray you oh Lord and you will be Our morning star every day of our lives, this mm. amen. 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 Thank you, guys. Amen. See you on Sunday. Amen. Thank, you, Fe. thank, you, Sister thank you, thank you, Sister Reggie. Thank you, Sister Pepper. See, see you Sunday. God bless you. Good Happy weekend. Day. Bye. <laughs> okay, po. Bye, bye. Good night, everybody. Good night. Good night. Good night.